Hello mga ka-online. Andito tayo ngayon sa Lagunoy, Camarines Sur. Lato-lato. Good morning mga ka-online. Ito binabagtas natin ang kahabaan ng National Highway ng Lagunoy, Camarines Sur. So magdi-deliver tayo dito mismo sa Lagunoy, 2 pirasong Euratix foam original. So maganda yung background music natin mga ka-online dahil lato-lato. Ayun, alam ko mag-i-enjoy kayo. Dahil sikat na sikat ngayon ang lato-lato. Dito mga ka-online sa Lagunoy, Camarines Sur, isa ito sa pinakamagandang bayan dito sa Partido area. Marami dito mga falls, marami ditong pasyalan, kaya mag-i-enjoy kayo pag andito kayo sa bayan ng Lagunoy, Camarines Sur. Smooth lang yung takbo natin mga ka-online kasi andito na tayo sa pinaka-sentro. Yun na, sentro na tayo ng Lagunoy, Camarines Sur. Kaya dapat dahan-dahan yung takbo natin kasi malaki yung karga natin. Baka sumagi tayo. Lato-lato. Lato-lato. Lato-lato.